Kuhanan mo ako ng alak. Lasing na po kayo. JR! Kuhanan mo ako ng alak. Pwede ba? Bitawan niyo ako. Ano ba yung ulam, mates? Paulit-ulit na lang. Wala ka talagang alam gawin. Kundi ubusin ng pera ko sa walang kwentang bagay. Nakakasira lang ng araw. Pa, huwag ka naman ganyan kay mama. Mga pabigat kayo sa buhay. Pareho kayong mag-ina. Pre, ano ibig sabihin nito? JR? Na kayong dalawa na may relasyon? Naririnig ko po silang nag-uusap. Pero ang totoo niyan, kayo po ang pinag-uusapan nila. Pumayag po ako at hindi ko na kinontra si mama. Sinasabi ko na nga ba eh. Mitch! Mitch! Balesa! Balesa! Pa, bakit po? Diyan ka lang pala. Kuhanan mo ako ng alak. Pa, lasing na po kayo. Hindi po ba kayo nagsasawa sa kakainom nyo ng alak? Anong pinagsasabihin mag-isawa? Bilis na! Kuhanan mo ako! Ano ba tinatayo-tayo mo dyan? JR! Lasing ka na naman? Ang aga-aga nang bubulabog ka? Nakakaya sa kapitbahay! Ano ba pakialam nila? Vanessa! Kuhanan mo ako ng alak! Huwag kang kukuha, Vanessa. JR, tumigil ka na! Lasing ka na! Tama na yan! Halika! Ipahinga mo na yan sa kwarto. Pwede ba? Bitawan niyo ako! Kaya ko maglakad! Ma, hindi na po ba talaga magbabago si Papa? Palagi na lang po siyang umuuwing lasing. Hindi ko nga alam, anak. Mabuti po, nakakayanan yung tiisin yung ugali niya. Anak, mabait naman ang papa mo pag hindi lasing. Hindi ko naman po siya nakikitang hindi lasing, Ma. Bakit hindi na lang po tayo pumunta doon kay Lolo? Iwanan na natin dito si Papa. Kawawa naman ang papa mo, anak. Lalo lang siya maglalasing kapag iniwan natin siya dito. Ma, alam ko pong nahihirapan na kayo kay Papa. Paano po siya magbabago kung hindi tayo lalayo? Hayaan mo, anak. Kaya pa naman eh. Kaunti na lang, JR. Hindi ko man gugustuhin ang gagawin ko, pero malapit na akong bumigay. Sakit ng ulo ko. Kain na, JR. Ano ba yung ulam, mates? Paulit-ulit na lang. JR, yan lang ang nabili ko kahapon. Mamaya pa ako pupunta ng palengke. Wala ka talagang alam gawin. Kundi ubusin ng pera ko sa walang kwentang bagay. Pinagkakasya ko lang ang perang binigay mo. Para may pangbaon din si Vanessa. Puro ka na lang dahilan. Nakakasawa na. Sa susunod, bumili ka ng masarap na ulam para ganahan naman ako kumain dito. Sige. At isa pa, huwag mo nga pakita ang ganyang mukha. Hindi mo bagay. Nakakasira lang ng araw. Nakakainis. Pa, huwag ka naman ganyan kay Mama. Anak, huwag mo naman pagsalita ng papa mo ng ganyan. Hayaan mo na. Ma, hahayaan ko na lang ba na palagi niya kayong iniinsulto? Sige, magkampihan kayo mag-ina. Kung hindi nyo gusto mga sinasabi ko, umayos kayo. Mga pabigat kayo sa buhay. Pareho kayong mag-ina. Tama na, JR. Napapagod na akong intindihin ka. Hindi lang ang katawan ko ang napapagod, kundi ang loob ko. Pabigat pala kami? Sige, aalis na lang kami para wala ka nang masabihang pabigat. Malaya ka na, JR. Tara na, anak. Tara na, alis na tayo. Sige, lumayas kayo. Mas maigi pa na mag-isa ko dito sa bahay. Ma,
Ma, saan tayo pupunta? Dun sa lolo mo. Tama ka. Matagal ko na sanang ginawa ito. Pasensya ka na anak. Kasi ilang taon ka din nagtiis sa amin ng papa mo. Pag nandun tayo sa lolo mo anak, matatahimik na ang buhay natin. Ma, paano na po si Papa? Sino na pong magluluto, maglilinis at maglalabas sa kanya? Hayaan mo siyang matuto. Problema niya na yun. Sige po, tara na po. Tara na anak. Lasing na naman si paring JR. Iniwan na nga siya ng pamilya niya. Parang hindi pa rin nagbago. Mas lalong lumala ang pag-uugali. Pare, Pahinga ka muna. oh pare, ikaw pala yan. Mag-inom muna tayo. Hindi pa ako lasing, nahihilo lang. Maupo ka muna pare. Maupo ka muna. Salamat pare. Kaya ko pa naman eh. Alam mo pare, walang kwenta ang mga katrabaho ko. Biriin mo, sinisiraan nila ako. Kaya yon, inaway ko sila. Eh, bakit mo naman ginawa yun pare? Tama lang yon, para magtanda. Kaso, ako yung natanggal. Unfair no pare? Ako na nga yung siniraan, ako pa yung natanggal. Pare, lasing ka lang. Magpahinga ka na lang muna. Bukas na lang tayo mag-usap. Pare, sabi ko naman sa'yo, hindi pa ako lasing. Halika na pare sa loob. Magpahinga ka na doon. Halika. Sige pare, mauna na ako. Pahinga ka na dito ah. Kawawa naman tong kaibigan ko. Hindi siya magbabago. Hindi siya babalikan ni Maring. Maring GR! Maring GR! Pare! Sakit ng ulo ko. Oh pare, ikaw pala. Balita ko pare, hindi ka daw pumasok sa trabaho mo. Ang baho naman dito sa bahay mo pare. At ang kalat pa. Ano bang pakialam ninyo? Nagtatanong lang naman ako pare, kung bakit wala ka na sa trabaho mo. Sinabi ko naman sa'yo na wala kayong pakialam. Kaya umalis ka na dito. Alam mo ba pare, pareho tayo dati. Gusto mo bang matulad ka sa akin? Hindi ko kailangan ng opinion mo. Kaya umalis ka na. Vanessa? Vanessa? Ma, andyan na po pala kayo. Mano po? Anak, may dala pala akong ulam dito. Pakidala na lang sa kusina. Sige po, Ma. Ito pala ang baon mo para bukas. Salamat po, Ma. Ma, kamusta na kaya si Papa? Kanina, nakausap ko ang kaibigan ng papa mo, si Masong. Nawalan na daw siya ng trabaho at araw-araw umiinom. Wala pa rin palang pagbabago si Papa. Mabuti na lang, umalis na tayo doon. Paano na kaya ang kalagayan ni JR ngayon? Wala pa naman siyang trabaho. Sige po, Ma.
Ipupunta ko na po to sa kusina para maluto na po. Sige anak. Hello, Masong. Hello, mates. Pwede ka bang pumunta dito bukas? O sige, wala naman akong gagawin. Pwede ba akong makiusap sa'yo? Ano yun, mates? Baka kasi wala na siyang pambili ng pagkain niya. Pwede ba akong makisuyo sa'yo? Sige, bukas puntan na lang kita dyan. O sige, salamat. Tao po! Tao po! Mates! Halika, Masong. Pasok ka. Halika, pasok ka. Dito tayo sa loob. Si Masong at Mitch yun ah, yung asawa ni JR. Bakit kaya siya nandito? Ibig sabihin, may relasyon sila ni Mitch? Pasok ka muna, Masong. Maupo ka. Salamat. Sandali lang. Masong, ipapakiusap ko sana sa'yo na ibigay mo itong pera kay JR. Sige. Pero baka mamaya, panginom niya lang to. Sige, basta iabot mo na lang. Baka kasi mamaya wala na siyang allowance. Sige, mates. Ganito na lang kung gusto mo. Ibili ko na lang ito ng grocery niya. At kailangan niya sa bahay niya. O sige, magandang ideya yan para hindi na lang niya maibili ng alak yung perang yan. Binibigyan ni Mama si Papa ng pera? Ako nang bahala, mates. At pagsasabihan ko pa si JR. Salamat, Masong. Sana wag kang magsawa na pagsabihan ng kaibigan mo. Parang kapatid ko na rin yun. Kaya ganun na lang yung malasakit ko sa kanya. Alam ko naman yon, kaya ikaw ang pinapakiusapan ko. Sige, makakaasa ka. Hayaan mo, di ako titigil hanggat di siya magbabago. Paano yan? Mauna na ako. Bibili pa kasi ako ng grocery ni Pare JR. O sige, mag-iingat ka. Oo. Alam mo, napakaswerte ni Pare JR sa'yo. Kahit ganun siya, minamahal mo pa rin siya. Gusto ko lang naman siyang bigyan ng leksyon para magbago. Sana nga magbago na siya. Huwag kang mawalan ng pag-asa. Magbabago din yun. Sige na, tutuloy na ako. Sana nga. Sige, alis na ako. Ma, totoo ba yung nakita ko? Anak, kasi si Papa mo, baka wala na siyang makain ngayon. Wala na siyang trabaho. Kaya wala na siyang pagkakakitaan ngayon. Bagay lang sa kanya yun, Ma. Sa lahat ng ginawa niya sa atin, hindi ko siya mapapatawad. Anak, huwag ka naman ganyan sa Papa mo. Ama mo pa rin siya. Oo, Papa ko nga siya. Pero nagpakatatay ba siya sa akin? Kitang-kita ko kung paano kanya maliitin at saktan, Ma. Oo nga, pero hindi ko na yun iniisip sa ngayon. Ang mahalaga, magbago siya sa sarili niya. Umaasa ka pa ba na magbabago yun, Ma? Oo naman anak, lahat ng tao nagbabago. Bahala na nga kayo dyan, Ma. Vanessa! Vanessa! Kumusta lang kayo mag-ina ko?
Pare JR, Oh pare, anong ginagawa mo dito? pare, may dala-dala pala akong grocery para sa'yo. Alam mo kung kailangan mo to. Pare, hindi ko yata matatanggap yan. Kunin mo na pare. Bigay ko ito para sa'yo. Nakakayaman pare, pero maraming salamat. Pare, may pakiusap lang sana ako sa'yo. Sana, baguhin mo na yung pananaw mo sa buhay. Tignan mo ako. Pinalayas ko yung pamilya ko noon. Kaya ito, mag-isa na lang ako sa buhay ngayon. Hindi ko naman sila pinalis. Kusa silang umalis dito sa bahay. Di ba, nasaktan mo sila sa mga salita mong hindi maganda. Kaya, kusa silang umalis. Hindi ko naman mapigilan magsalita sa kanila nang hindi maganda. Galit lang ako noon. Kaya nga, sana, iniisip mo ang binibitawan mong salita. Lalo na asawa at anak mo ang pinagsasalitan mo ng hindi maganda. Sige pare, alis na ako. Tigil mo na rin yung pag-inom. Pare, maraming salamat pare. Wala nga naman pare. Maraming salamat, Masong, sa mga tulong mo. Walang anuman. Handa akong tumulong. Alang-alang kay pare JR. Ruby, anong ginagawa mo dito? JR, ikaw pala yan. Alam mo, lagi nagpupunta dito si Masong sa bahay nila Mitch. Bakit? Hiwalay na ba kayo? Bakit ba? Anong pakialam mo? Nagtatanong lang yung tao eh. Sige Mitch, naalis na ako. Sige, mag-ingat. Sandali! Anong ibig sabihin nito? JR? Ikaw, Masong, kunwari ka pang binibigyan mo ng pagkain? Pare, hindi totoo yan. Anong hindi totoo? Kitang-kita ng mga mata ko. JR, uminahon ka nga. Kung pupunta ka lang dito para manggulo, pwede bang umalis ka na lang? Bakit mo papaalisin dito? Asawa mo ako! Kaya ba umalis ka sa bahay? Dahil sa lalaking ito? Ano bang pinagsasabi mo? Kunwari pa kayo? Pumunta si Masong dito dahil pinakiusapan ko siya. Oo pare, paniwalaan mo ang sinasabi ng asawa mo. Ano ba dapat ang paniwalaan ko? Na kayong dalawa na may relasyon? Pa? Anak? Ngayon yung sabihin, sa harap ng anak ko, kung talaga wala kang relasyon. Anak, totoo bang may relasyon ng mama mo sa kay Tito Masong mo? Sabihin mo sa akin, anak, huwag kang matakot sa kanila. Pa, ang totoo niyan, palagi kong nakikita si Tito Masong dito. Naririnig ko po silang nag-uusap, pero ang totoo niyan, kayo po ang pinag-uusapan nila. Sinasabi ko na nga ba eh. Pumayag po ako at hindi ko na kinontra si Mama. Kay Tito Masong po, inaabot ni Mama yung pera at grocery na para sa inyo. Tutol man ako doon, wala akong magagawa dahil mahal pa rin kay ni Mama. Hindi niya gustong ipaalam sa'yo na galing sa kanyang pera na inaabot ko sa'yo. Nakita mo kung gaano ka kamahal ng pamilya mo, pare. Tapos, ganyan ka pa mag-isip sa amin, lalo na kay Mitch. Mitch, patawarin mo ako. Anak, sana mapatawad mo si Papa. Pangako, magbabago na ako, Mitch. Gusto muna naming makita ang pagsisisi mo. Bibigyan ka namin ng 1 buwan para makita namin ito. Dapat, isa puso mo ang pagsisisi mo sa pamilya mo, pare.
mahirap kung tuluyan na silang lumayo sa'yo. Oo, ramdam ko naman yon. Ngayon pa lang, nalulungkot na ako. Mag-isa ako sa bahay. Matuto ka munang baguhin ang sarili mo para pag uwi namin, buo ka na. Sige, hihintayin ko kayo sa bahay. Tutuparin ko ang pangako ko. Magbabago na ako.